Yan, so for this video, pupunta po tayo sa bukid nila ni Nanay Gloria at saka ni Tatay Andres dahil mag-harvest po tayo ng Kamansi or Breadnut, no? So yan po yung isa sa English ng Kamansi, ay tawag doon is Breadnut. Yan, so kasi yan po yung ulam namin ngayong tanghali, no? Kasi magata kami. Tsaka magtingin tayo guys kung mayroon bang lubi doon. Kasi lagyan namin ng niyog o yung gata, no? So nandito na po tayo. So ayan guys, nandito na po tayo, no? Ito na po yung bukid nila ni Nanay Gloria. Yan, tsaka ni Tatay. Ayan, no? So dito tayo dadaan patungo doon. Ayan, sana mayroon tayong makuha na kamansi. Mayroong niyog dito. So mamaya kukunin natin yan. Yan, dito tayo. Kulang mag-isa, no? Kasi nga si Tatay, mayroon po siya ginagawa. Bising-busy si Tatay. Madali lang to kasi only nagkuha lang ako ng kamansi at saka yung niyog para sa ginataan namin na kamansi, no? Walang bunga dyan. So kung nakita nyo yan guys, yan po yung kamansi na dyan tayo manguha. Tingnan natin kung mayroong bang bunga. Yan, tayo dadaan. Ang daming flowers, mga yellow, mga wild plants. Ito ba yung utot-utot? Utot-utot.
pagkain. Kasi mamayang hapon, lagyan po ito ni tatay ng mga kumpay o mga pagkaing dahon. Yan po yung tawag sa amin, mga kumpay. Yan yung mga kambing ni tatay. Yan, so dito tayo. Let's continue to our mission na mag-harvest ng Kamansi or Breadnut. Yan, dito tayo dadaan sa langit na daanan. Kasi, tingnan nyo, parang patungong langit yung daanan dito. Mahirapan tayo. Kaya, doble ingat tayo, guys. Yan, o. Yan. Ito yung po yung malaanghil or malangit na daanan. Patungong langit, oh. Grabe. Yan, guys. Yan, oh. Yan ako dumaan. Dito tayo. Tingnan nyo. Wow! Ang lawak pala dito. So yan na po yung mga kasaba farm ni Nanay Gloria. Parang wala nang unod, guys. Wala nang unod. Yan. Grabe ang lawak dito. Nakapalawak. Malawak yung lugar dito, no? So dito, wala tayong makuha dito na Kamansi. Mayroon pero yan o, isa lang. Mayroon sana pero malayo. Isa lang yung makuha natin. Ito lang, oh. Lagay natin itong ating camera.
ito yung gamitin ko, itong bato, para makuha ko yung isa. Yan. Yan guys, tamaan ko guys. So yan, meron na tayong nakuha ang isa. So ito yung nakuha natin sa taas, no? Yan. So one shot lang talaga. Tingnan nyo. Dito po yun. Nasaan kaya yun? Yan. So, dalawa na po yung ating nakuha. Yan o. So okay na siguro to. Yan. Yan, pawis na pawis po ako. At least meron na kaming pang-ulam ngayong pananghalian. Masarap po talaga ito, ang kamansi o breadnut, gawing ginataan, no? Yan, so ito tayo. Yan, so worth it po talaga yung pagkuha natin o pag-harvest natin ang kamansi. Yan o. Dalawa po yung nakuha natin. So, yan, dito na tayo. So mamaya kukunin ko po yung isang niyog na yan o. Yung lagas. Kasi yan po gamitin natin para gata. Ayan, so dito ko muna ito ilagay. Kasi kukuha pa tayo ng niyog. Kuha tayo ng pamingwit. Ito. Pwede na siguro. Balik tayo dun sa may niyog. Ito lang yung gamit natin para kunin natin yung isang niyog na old or lagas. Lagas po yung tawag namin na niyog. Yung pwede pang gata, yan po yung tawag sa Bisaya is lagas. Lagas. Pagkuha dito lagas nga lubi. Yan po. Yan na. So yung gagawin natin ngayon is ato siyang kuhiton. Alam nyo yung ano yung kuhiton. Lugitin. Lugito na to. Yan. So ilagay ko muna itong camera dito. Yan. Ayan guys. Nakuha na natin. Yan o. Ito na po. Yung lubi.
Yan, punta na tayo dun. So, yun. Gagawin natin. Balatan muna natin to. Tapos, magkagud taog. At ning kaguron. Oh. Kagdunin na to. Ito na po yung ating kamansi. Usara.
pagkang sambot. Bagyong ko gani. Kuyog kay. Atong gusto mo. Labang krusada. Labang ko mo krusada. Ado kayo. Ito lang mata. Oh, na. Dagtang ka nato tay. Dito. Oh, kanta dito. Sa primero jud. Ako mo gilang tawo lo. Dikit. Nag-request ka lang kung kuhan katong meat ba? Meat? Patahe naman to nila. Sila ra ko na magpatahe. Sila kasi nusunos ulit. Dili. Clip ra to ikamito kanang ngayon ba? Ra ba? Sayon na sa kuha, sayon na sa ginikabis. Klipan lang. Klipan lang. Ang kalinabhan. Nana ba? May. Naman sa? Mama dito sa Taiwan. Yan naman ka dyan. Nagpag-plastic ko. Pag-sabit nga rin sa mga una. Nagisam ko niro. Oh, karong Sabado. Wala, nag-plastic. Magamit mo ko. Kaya nanas ko. Net, malaging man. Wala ka bawa sa koto na nanuol tayo. Ang suka manlakaw na. Okay? Ha? Suka manlakaw. Ang? Ako. Oh, dali ka. Kuan. Apal bitaw, buka ko. Nagpatay ko scorpion. Awan lang ko minuto sa inyo. Guwapo na yun? Gila yung gibawungan, gago. Ay, yan. Nasalikdan tayo na buhay nyo, no? Ang? Anong lubi? Oh, nasalib ka buhay. Nasa pa dito, no? Oh. Sige tayo. Sampang ko na magkapon. Munawag lang ko ikaw man ni. Oo, no? Labong po. Bulong mo, labong po. Oh. Ayan guys, tapos na po tayo. Yan oh, ito na po yung natapos natin ha. Tuno. Oh, para sa ating ginataan. Yan. Yan oh. Master po talaga ako sa pagkagod. Mahilig po talaga ako magkagod. Mahilig magkagod.
Yan o yung kasama ko yung mga aso namin. So nandun po yung ating nakuha na kamansi, fresh from the farm po talaga. So tapos na tayong maggumawa ng para sa gata ng ating kamansi. So maraming salamat po sa sumabaybay sa ating videos for this video. No? Maraming salamat po. At saka don't forget po sa pag-click ng bell para updated kayo sa iba ko pang videos. Yan, no? Please subscribe and click the bell para updated kayo sa mga videos ko. Yan, maraming salamat po guys. Thank you po sa panood at saka sa walang sawang sumuporta kay TipsMeYou. Bye-bye. Ingat po kayo palagi. Bye-bye. Yan, no? Tapos na po tayo. Bye-bye. Ingat.